again to our channel. Welcome, Titan. Say welcome to our channel. Hello, Titan. Hi. I am here. Sabi mo, Titan. I am here again. Going to the beach. Titan, may nagtatanong sa iyo, update daw. Kaya ginawa namin tong video to dahil po dun sa update, ay sa nag-request ng update kay Titan. Kung kumusta na daw, maraming nagtatanong dito, hindi lang isa, na kung kumusta na raw si Titan. Gusto nila ng update, no? Titan? No? Gusto nila update sa'yo? Namimiss ka nila eh. Buti ka pa, namimiss ng mga viewers eh, no? No? Sikat na si Titan. Love ka nila eh. Let's go, Titan. Let's go, Titan. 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 Si Titan. Here is Titan. Who is Titan? Titan is a puppy. Still a puppy but already big. How old are you, Titan? How old are you? How old are you, Titan? I don't know yet because tell them, I am 4 months old and I am an Irish Wolfhound dog. Oy, saan ka na? Hello, Titan. Bakit ganyan ka? Enjoy mo yung biyahe? You're enjoying, Titan is enjoying his trip to the beach. Hi, Titan. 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 Umihi si Titan. Yay. Sige na. Lo. Ito si Titan, oh. Hello. Hello everyone. Kamo. Picturean mo kami. Ito na si Titan, oh, yung nag-request ng update ni Titan. Ito na siya. Oh, namasyal sa beach ngayon. High tide, hindi kami makatakbo doon sa Sandy Beach. Kasi gusto sanang mag-exercise ni Titan, oh. Aligo ka? Lo. Oh my God. Ito tayo doon. Ito. Come. May aso dyan. Come. Want to swim? Swim, Titan. Swim. May boat si Tito Joe. Ayun o. Nag-boat si Tito Joe. Kay boat di ay? Wow! Kay barong to? Ang ganda naman. Ang ganda naman. May pambot siya. Yawa ko na.
sigurado pag maligo ka? Ha? Picture kami. Picture kami dito. Yes! Ikot-ikot lang tayo. Kasi hi-fi. Halika na. Halika. Halika na. Halika na. Mauna namin dyaw! Mauna namin ang trabante. Let's go home! Let's go home! Takbo! Takbo, Titan! Takbo! Takbo, takbo! Titan, takbo! Takbo! Punta ka muna kami dito sa bilihan ng pandesal para kay, dito pala yun. Para kay Titan, gusto lang niya ng pandesal. Ha? Yan. And to all fathers, I would like to greet you. Read this. Read. Read. There you are. Happy Father's Day. Okay, let's go. May pandesal, day? Tagay, tagkuan, balik. Wala ka. 50. Pabili ang tinapay nila, naubos na, oh. Baker tray. Sa akin na po sa Mimi. How are you, Mimi? How are you? How are you, Mimi? Want to eat? Ha? Okay. O, papalita taan eh. Hindi na umalis. O, isama ka sa akin. How are you? Want hot pandesal? You want hot pandesal? Ayaw niya. Ayaw mo naman. Ayaw mo naman, sayang. Yung mga aso sa bahay, kaya niya. Oo. You wanna have a picture, ma'am? You wanna have a picture? Can I picture this? Picture mo pa. If now on Instagram, we have actually it's the first European yogurt. Ay, inututan mo 10 ako months. ah. Yeah, we are going to break. More comfortable because it's accent by Go up there also, that's why. yeah. Picture na. Can you sit? Lots. Achilles. Ay, my God. Aso pa dyan. Oh my God. Pero ang bakura naman. Oh my God, malaki rin oh. Ala. Oh, natakot siya. Oh. Thank you so much. Sabi. Anytime if you want to come. Ala. Oh my God, binalabog ang ACM. Okay. Switzerland. Ang ganda ng lamin niya. Nabulabog ang Melan City naman dahil dito sa ito. Na ano na yung Bohol Plant Expo. Ayan. Parang mas matapang pa ito kaysa doon eh. Oh.